Hello everyone, it's me Bernadette Alonzo. Gagawa ako ng tutorial today kung paano ko ginawang cartoon yung photo ko from this into this. Nagustuhan ko talaga yung na-edit na picture ko. Hindi ko alam kung magugustuhan nyo rin. Sana magustuhan nyo. And ginawa ko talaga yung profile sa Gmail ko. Kaya ayun din yung nakikita yung profile sa YouTube channel ko. And yun din yung ginamit ko sa YouTube intro ko. Ang ginamit kong app dito ay PicsArt. So, alam naman natin na ito yung usong-usong editing app ngayon. So, ayun, trinay ko. Hindi po ako magaling mag-edit, pero i-share ko sa inyo. Ang una kong gagawin ay i-edit ko muna yung picture ko dito sa glitch cam. Lalagyan ko siya ng glitch effect. May mga picture na mahirap i-edit into cartoon. And dito, kapag nilagyan mo ng glitch effect, ay madali na siyang i-cartoon. May glitch effect naman doon sa PicsArt, pero kailangan mo munang magbayad and to gold. Mahal yung bayad doon. So, may iba namang app na pwedeng gamitin. So, why not? Ito yung picture na i-edit ko. Ayan siya. So, mag-start na akong maglagay ng effect dito. Ang pipiliin kong glitch effect ay itong RG ito. Kasi hindi siya masyadong yung effect niya. Yan. So, ayan. Tama na yan. And then, tatanggalin ko lang itong glitch cam watermark. Ayan, remove. Pangit kasi pag may watermark, parang sagabal sa picture na. Ayan, naglo-loading pa siya. And then, congrats, lucky guy. No need to watch ads this time. So, save ko na to sa gallery ko. Yan, save. Tap yung save. And then, close na natin tong glitch cam. And then, punta na tayo sa PicsArt. Tap yung plus sign, ito. And then, piliin yung picture na inedit kanina sa glitch cam. So, ayan siya. And then, etong FX effects. Tap nyo yan. Tapos, itong magic. And then, yung undead ito. Kasing loading yata to ng isip ko. Minsan talaga seryoso ako, tas minsan parang baliw. So, ayan na siya. Tap again yung undead na effect para ma-adjust natin. Tap itong tatlong bilog-bilog sa gilid. Ayan. Para hindi masyadong magmukhang edited yung ating picture. And then, etong fade, adjust nyo hanggang sa ma-satisfied kayo sa picture nyo. So, ako yan, 80 lang sa akin. And then, check na. Check. And then, ika-cut out ko na to para matanggal yung background. Select person.
para madali na lang. Hindi lahat na na-select. So, isa-select ko to. And then, save. So, ayan na siya. Tapos, save ko na to sa gallery ko para lagyan ko ng background mamaya. Ayan, save as sticker, save picture on your device. Na-save na siya sa gallery ko. And then, pause ko ulit tong PixArt. And then, open ko ulit para gawa ako ng new project. Nga pala guys, pasensya na kung may mga, may mga ingay na background sa video ko kasi ganun talaga pag probinsya, tahimik kaya madaling nakakatch ng video yung mga tunog sa paligid. So, ayan na siya. And then, tap ulit natin tong plus sign. So, ayan. Ibaba nyo and then dito sa backgrounds. Tapos, kung anong gusto nyong background, yun yung piliin nyo. So, ang pipiliin kong background ay itong white para malinis. Slide to the right. Click the add photo. And then yung edit natin kanina, add. So, ayan siya. And then, adjust nyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. And then, lalagyan ko siya ng sticker, yung parang heart crown. Pipili ako. Ito yung pinili ko, yung black. And then, lagay ko na siya dito. Ayan. And then, check. Tapos, save ko na to sa gallery ko. Save picture on your device. And then, na-save na siya. That's all for this video. Hope you like it, and like, share, comment, and subscribe for more videos, and click the notification bell para ma-notified ka sa mga bago kong uploads. Bye! Thanks for watching.